Good morning mga katak. Topic natin ngayon, engine humming noise. Engine humming noise. Proper diagnosing tayo, tanggal belt. Tapos check ng pulley. Bali nagtanggal tayo ng belt. Na-found out natin maingay itong pulley na to. Palit na rin tayo ng belt dahil kasi may indicator na kailangan siyang palitan. Na nga no. Bago na yung natin. Bago na rin yung belt na ikabit na natin. Bubuuin na natin siya. Na nga no. Nakibit natin lahat. Inalti na rin natin ng engine mounting. Sira na kasi. Lalagyan ko na rin ng AC gas dahil sa pagpalit ng engine mounting. Start! Okay na siya mga kaibigan, mga kahatak.